Nasubukan na ba ninyong gumawa ng homemade longganisa? Tuturuan ko kayo kung paano. Ito yung style ng paggawa namin ng longganisa sa Pampanga. Although, iba-iba ang klase ng pagluluto, ang paggawa ng longganisa. Ito yung version ko. Okay, meron tayo dito isang more than 1 kilo na ground pork. Dito ang ground pork, walang taba. Talagang puro laman siya kung makikita nyo. Kaya dadagdagan natin siya ng taba ng baboy. Itong taba ng baboy na to, 1/4 ito. Tapos meron tayo ditong garlic. Dalawang buo head ng garlic. So ang gagamitin natin, pwede tayong gumamit ng steak sauce. Pwede rin tayong gumamit ng toyo. At pwede rin tayong gumamit ng Lea and Perrins. Hindi ko kayang bigkasin to eh. Bahala na kayo. So ngayon, ito pwede nyo pagsamahin. Pero ito lang. So, ang muna natin gagawin, i-mince muna natin itong ating garlic. Ilagay natin yung ating mga garlic. Balik sa maingay. So, ngayon, tanggalin na natin. I-mix na natin ngayon itong ating taba ng baboy. Ito, chinyap ko lang to. Sa Pilipinas, pwede kayong magpagiling. Isama ninyo, di ba? So, isama na natin yung ating garlic. Nasa sa inyo, kung gusto pa ninyong dagdagan ng bawang, alam naman ninyo, ang longganisa, habang dumadami yung bawang niya, sumasarap siya. Pagkatapos nun, ito ang gagamitin ko. Kasi kung paulam-ulam lang ninyo, mas masarap ito. Pero kung ibebenta nyo, inegosyo nyo, pwede rin ito kung gusto nyo marami ng tubo. Pero pag pinagsama mo tong dalawang to, mas masarap kung ibebenta ninyo. Ito yung steak sauce to. Ngayon lalagyan natin ng 1/4 cup. Pagkatapos, lalagyan natin siya ng half tablespoon na white pepper. Kung meron kayong ground pepper, pwede rin. Pero mas masarap ang white pepper. Pero sabi ko sa inyo, kung ininegosyo nyo, kung saan kayo makakatipid, yun ang gamitin nyo. Pagkatapos, lagyan natin siya ng 1 cup of sugar. White sugar ang gagamitin ko. Nasa inyo rin kung gusto nyo ng matamis. Tayo ng tamay. Magagloves lang tayo. Kasi dumidikit yung amoy ng yung amoy ng steak sauce. So yan, imi-mix-mix lang natin. Ganyan lang siya.
And then, lalagyan natin siya ng food color. Ito. Nasa sa inyo kung gusto nyo o hindi. Pang ano lang to, pang dagdag kulay lang ba? Wala namang dinudulot na lasa to eh. Pampadagdag kulay lang to. Para medyo mamula-mula. Inilagay ko siguro mga half teaspoon. Tignan nyo, lumalagkit na. Oh. Pagkatapos nito, ayahan muna natin siya bago na. Ngayon, muntik ko na makalimutan yung salt. So, lalagyan natin siya ng salt. 1 tablespoon na salt. Hindi naman yan maalat. Okay lang yan. Eto siya. Tingnan mo yung taba niya, oh. Eto yung magpapalambot eh. Kasi alam mo, kung puro laman siya, masyadong matigas. Eto na yung ating longganisang ginawa kahapon. Kaya lang kahapon, hindi ko siya nabalot, kaya ito siya. Ang gagawin natin ngayon, babalutin natin at pwede rin na natin siyang lutuin ngayon. So, ang gagamitin ko, wax paper. Pwede rin kayong gumamit nito. Itong plastic na wrap na to, pwede rin. Pero mas prepare ko to, mas madali dito. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magbalot. Madali lang to. Ito yung ating wax paper. Kung meron kayong extra card dyan na hindi ginagamit, yung parang credit card, yung mga points cards dyan. Ngayon yan, dagdagan natin. Tapos, i-roll lang na ganito. Ipantay lang doon. And then, eto yung sinasabi ko sa inyo na card. I-push lang dito. Kung wala, pwede rin kayong gumamit ng iba na pwede nyong ipang-push na ganito. Pantulak ba? Pangkabig. Para magpantay lang ba yung ano. Yan. Pagkatapos, i-roll lang natin. Ayun. Pagdating dito, itulak lang paloob para magpantay. And then, itupi lang ng ganyan. Ayun. Tapos, same thing din dito sa kabila. Tulak lang yan. Then, yan. Ayun na. Oh. Diba? Presentable pa siya, oh. Oh. Gawa pa tayo ng isa. Ang bango ng longganisa. Alam nyo kung naamoy lang ninyo to? Ang bango niya. Ilalagay ko yung yung complete na yung tamang ingredients, yung sukat. Sa description, tignan na lang ninyo doon. At kaya ako nabubulol ngayon. Ayan. Medyo kulang. Alam nyo kung magbi-business kayo, i-business nyo to, kailangan nyong kiluhin. Kasi kailangan maging pantay-pantay, di ba? Kaya lang ito kasi amin lang to, pamimigay ko lang to eh. Tapos i-roll natin uli. And then medyo itulak natin ito para tapos, yun. Ito, hindi mga
pantay-pantay ang suka dahil hindi natimbang. So, tinimbang ngunit kulang. Ngayon, kung nagtatanong kayo kung pag niluto ba to, yung sasabog ba to, baka maging tortang giniling, magkakahiwa-hiwalay. Hindi po. Ngayon, pakikita ko sa inyo kung paano natin lulutuin at kung magkakahiwa-hiwalay siya. Ngayon, magpiprito tayo. Nasa labas ulit ako. Pag nagpiprito kasi ako, nasa labas eh. Kahit medyo malamig ngayon. So, maglalagay lang tayo ng konting mantika. Ito, hindi nyo kailangan pakuluin ito ha. Diretso nang iprito to. Tsaka pag nagprito ka, dapat mahina lang ang kalan mo. So, ito yung ating binalot kanina. Tingnan natin. Tingnan nyo, hindi siya maghihiwa-hiwalay. Sabihin sa inyo, ayan o. Oh. Hinahan natin yung ating kalan. Bango. Babaliktad natin. So, ayan siya. Hindi siya sumabog, di ba? So, ngayon luto na siya. Titikman natin kung ano lasa. So, ito na yung ating finished product. Ito yung ating longganisa. Tikman natin ngayon. Tingnan natin kung ano yung inside. Tingnan mo sa loob. Tikman natin. Alam mo talaga yung steak sauce. Ang sarap ng steak sauce talaga. Kaya kung ako sa inyo, steak sauce ang gagamitin nyo. Alam mo ito kasi, niluto kagad natin. Kung hindi ko niluto kagad ito, magiging intact pa to eh, yung karne niya. Kailangan natin i-freeze ng 3 days. Yun. Harap. Anyway, salamat. Sana may natutunan kayo. Bye for now.